Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Dearest TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan sa update nating ito. So ngayon pala ay June 5, no? Nakalimutan ko na ito palang June 5, yung araw na kung saan ay isinilang po, no? Itong bagong mga hosts ng Tape Incorporated, itong sila Buboy, sila Betong, and itong si Paolo Contis and si Yorme. So meron kasing reminders itong mga Dabber Kids natin na itong June 5 pala, no, yung nagpabulaga po sa buong bansa, no, nang ipakilala po ang pumalit sa TBJ at sa mga legit Dabber Kids. And ewan ko lang ha kung ano pong nangyari sa show na pinagyayabang ng ilang tape depender na kung saan ay ngayon daw na June ilalabas. So baka pagdating ng July wala pa din yang iniyayabang po nila na programa daw ng Tape Inc. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po dito kay Boss Joey and kay Miles Ocampo. So kung inyong natatandaan, nag-trending yung sinabi po ni Boss Joey na pataba dito kay Miles Ocampo nitong nakaraan. So hindi natin alam na ito palang si Boss Joey ay humingi po ng sorry personally dito kay Miles Ocampo. No, talagang ang dami nating hindi nalalaman sa likod ng camera. Kaya wala tayong karapatan, yung mga bashers dyan na, especially sa inyo ito, na wala silang karapatan na i-bash itong si Boss Joey. No? Sabi nga po dito, sa inilabas na write-ups ng isang article, Joey De Leon nag-sorry kay Miles Ocampo hinggil sa pataba comment. So sabi dito, kahapon June 4, 2024, ginanap ang MediaCon para sa Peace Solo lead teleserye ni Miles Ocampo sa TV5 na Pajak Princess. Masayang-masaya si Miles para sa pagkakataon na ibinigay sa kanya para bumida sa isang magandang proyekto. Kwento ni Miles, naiyak umano siya nang unang marinig ang hinggil sa offer. Samantalang sa nasabing media ko na itanong rin kay Miles ang hinggil sa naging joke issue noon ni Joey De Leon tungkol sa kanyang timbang. Kung matatandaan, sa isang segment ng Itbulaga na Perapi Pataas or Pababa, may isang bahagi roon na nagkaroon ng biruan kung saan nagkomento daw si Joey na sa halip na pababa ang timbang ni Miles, pataba ang salitang binitawan ni Boss Joey. Parang doon ba? Parang ang pagkakaintindi ko at pag-aalala ko ay ng birthday ni Miles Ocampo na kung saan nag-comment pa nga si Tito Soto doon na patanda na ba yun? Tapos ang sabi naman po ni Boss Joey, pataba, no? Parang yun yung issue na yun, hindi sa pera pi yun. Sabi pa dito, bunsod nito na bash ng sobra si Joey dahil di umano sa body shaming na ginawa niya kay Miles. Sinagot ni Miles ang isyong ito sa ginanap na MediaCon. At ayon po sa aktres, hindi naman daw siya nasaktan dahil sanay naman na talaga siya sa biruan daw ng mga Dabber Kids. So sabi po ni Miles, ito yung sagot niya. Sa Dabber Kids, bawal ang pikon doon. Sanayan lang sa mga bawat banat at hirit ng isa't isa. So walang problema po sa ad ni Miles. Actually, si Boss Joey, naapektuhan din kasi nga napatanong si Joey, bakit galit yung mga tao sa akin? Eh segment naman po namin sa Itbulaga yung pataas pababa. Pagbabahagi daw ito ni Miles. Kwento pa ni Miles, kinabukasan matapos umanong mag-trending ang nasabing video, nag-sorry po si Joey sa kanya. Sabi ko kay Boss Joey, okay na po yun. Sadyang ang mga tao talaga ngayon ay makabilis, makahanap ng mali. Kaya napupuna agad. Pero sabi ko, wala pong problema ayon kay Miles. So ganito dapat, di ba? Once na may mali, mag-sorry ka direkta sa taong nagawan mo ng pagkakamali, 'di ba? So hindi ito
inihayag ni Boss Joey sa publiko. So nalaman na lang natin sa media ko na may ganito palang nangyari. Nag-sorry pala si Boss Joey kay Miles Ocampo. So nakakatuwa yung ganun. Merong pagpapakumbaba na nangyayari. Diba? Kasi sa pagsusorry naman, wala namang mawawala sa pagsusorry. Diba? Hindi naman ibig sabihin mali ka na. Sabi ko nga po, ang pagsusorry ay para lang maayos lahat. Diba? Kaya kung i-coconnect ito sa issue po ni Vice Ganda ngayon, sana hindi niya na lang binawi yung sorry na binitawan niya nung una. Kasi okay na eh. Ngayon, nagulo ulit. And then, ayan, naglabasan po yung mga video na merong umiiyak, no? Na kung saan lalo pong nabash tuloy ang It Showtime and syempre itong si Vice Ganda. Samantalang pag-usapan naman natin ang mga nasasagap natin sa Twitter. Tungkol po ito sa video na inilabas ng kapatid ng ex-boyfriend po nitong si Christine. So, marami po nagsasabi doon na pwede umanong makasuhan itong naglabas ng video. Sabi po dito ng isang netizen, gusto ko yung nakaanggulo si Kuya while milking i-content na pwede siyang makasuhan ng anti-photo and video Voyeurism Act 2009. Tapos, nag-comment din po dito itong si MJ Felipe. Kilala niyo naman po si MJ Felipe, diba? Reporter yan ng EBS-CBN. Sabi niya, Republic Act number 4200, known as the Anti-Wiretapping Act, prohibits the unauthorized interception or recording of any private communication or spoken word. I believe this was a private conversation. So, nakahanap po ng butas, no? Ang mga kakampi po ng It Showtime and itong si Vice Ganda na pwede daw kasuhan itong naglabas po ng video ng walang consent ng nasabing video or itong si Christine. Kasi possible daw na hindi alam ni Christine na binibidyuhan siya ng kapatid niya and hindi rin umano marahil alam ni Christine na pinasa no sa kapatid ng ex-boyfriend nitong si Christine yung video and in-upload sa social media. So possible naman po talaga na may kaso yung ganito. Yun nga lang, magsasampa po ba ng kaso itong si Vice Ganda or ang staff ng It Showtime? And may nabasa pa po ako dito na comment. Sabi dito, kung ganyan palagi hirit nyo na that's wiretapping, it's against the law, wala nang maglalakas ng loob kumuha ng video as evidence para mapakita ang tunay na masamang nangyari sa isang tao. Be a fan, not a fanatic. So agree po ako sa comment nitong last na binasa ko, no? Paano nga naman natin malalaman yung mga bagay na magsisilbing ebidensya sa likod ng mga pangyayari? So parang ang mangyayari, mabusala na lang yung katotohanan at hindi na po lumabas kung ano ba talaga yung nangyari sa likod ng mga issue na yun, diba? Yun ay kung hindi po nila hahayaan yung mga gantong klase ng video as evidence. So, kung kayo po ang tatanungin, dapat bang makasuhan itong naglabas ng video sa TikTok? So, hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.